So yun guys, meron tayo ngayong biktima. ito yung ito yung magiging biktima. Ito yung isa artista natin, oh. Dong. Madto sa kadit. Asa mo kay? Madto sa kadit kay na may istoryahan. Tawgon na ka na mo. Gunti dib. So karon guys, si Maing to ngadto. Atong karon paimnog ihi. Extra juice. Extra juice. Ya may kuan, Jegson. Mo naman na mas may ihi no. Na. Mangihi sa kudre ay saba nga ihi. Kay ito mga to, no. No. So ngayon guys, ito ihi ako dito diyan. Titimpla tayo ng extra juice. Tapos yung ihi ko ipainom kay Maing. Nagsama ha. Ujay na biya ka din. So, ujay ko rin pag-ihi. Extra juice. Uy, ujay ko. Diya ka. Uy, soda. Uy, soda. So, ito na yun guys. Ayan, si Maing. So, ngayon guys, dito na ihi ko. Ano yung kapatid niya, oh. Huwag kang maingay, ha. So, ayun, dito magsama kay. Ako na nga tuon. Ipainom na ito extra juice. Nagsaba, ikaw pitik. Uy, nagsaba ha? So ngayon guys, dito na si Maing. Ito na, inumin natin ng ano? Extra juice. Uy, sama. Ano? Tama siya. Yan na ipainom guys. Hindi, kanika. Hindi, sa juice. Nanginom mo. Katunga lang bitaw mong gina. Yan, nanginom mo ni. Katunga na ko. Basta kumiraman. Ay, lain na, maglasa. Video is may magsuka. Video. Kanay ka magsuka kay. Video hit. Ay, kare. May biktima. Yun lang ba? Sa may reaksyon mo daw. Oh. Ha? Siya na po Sa na may gusto reaksyon ng mo. inom mong kihi. Di magutukuan. Di magutu ihi. Ano ba to? Wala. Ano to? Di ka to imong gisod na to. Ihi dito. Di man ihi. Imong gisod niya ko na dire, ihi dito. Extra juice man eh. Oh. Ah, Nailad ka. sige na. Di ka to imong gisod ka ihi dito. Ihi ito. Maglabog ito. Daray ko ada. Bakit on ka dong? Sulti po. Prank namin siya guys. Ihi prank. Di na por magihi. Ha? Di por magihi. Wala ni. Ha? Ate mo nagkubra ka jar. Ikan
Isi saba. Ibu kan ini. Kanay mo ito yung tara. Tara. Nang suka. Ikaw pa rin video. Di gawas na gawas. Pag na.